for today videos mga ka-friend, kung napapansin nyo, nandito na naman po kayo sa loob ng kusina. Kasi po meron po akong panibagong i-share sa inyo na ulam. Ayan. So itong ulam na to ay favorite ko rin po. Diba? Lahat na lang favorite ko. Kasi itong ulam na to, tuwing ito po ang aming ulam, napaparami po yung kain ko ng kanin. So, gusto ko siyang i-share sa inyo kasi simula pa noon, hindi pa namin to naulam sa loob ng bahay namin, sa family ko, at hindi pa rin to naulam sa mga kaibigan ko. Hindi ko pa po to nakita sa mga friend ko. So, gusto ko itong i-share sa kanila para next time naman po matikman nila itong ulam na ito. So, tara mga ka-friend, samahin niyo ako! Sisimula tayo sa bawang. Tanggalin natin yung balat. At dapat po ang bawang ay hindi maliliit ng lima. Medyo malalaki na po ang paghiwa natin sa bawang. Kung maaari kahit bisating na lang po natin siya, mas maganda po para mas manuot po yung lasa niya doon sa chicken. So, medyo malalaki pa hiwa ko kung napapansin nyo. Natin ay lemon. Ayan, sa lemon naman po, medyo maninipis lang po ang ating paghiwa. Ayan, sobrang nipis lang po. Then, kung may buto po siya, tanggalin po natin yung kanyang buto. Kasi kung minsan, yan yung cause ng pagkapakla ng lasa ng kanyang katas. Ilalagay po natin siya dito lahat. So, iti-fix po natin siya dito. So, simulan po natin lagyan niya ang ating garlic. So, naghugas po ako ng kamay ha, mga ka-friend. Lagay po natin siya sa ilalim. Then, next po natin ilagay is ang ating lemon. Butter na ilalagay natin. Then, next po natin ilagay ang ating chicken.
pepper, then seasoning. Then little bit salt. Then lagyan po natin ng seasoning. Okay na po, simulan na po natin ang ating pagluluto. Mga ka-friend, lalagyan ko po siya ng curry leaves. Ayan. Itong curry leaves po mga ka-friend, optional lang po siya mga ka-friend. Kung gusto niyo po maglagay. Ayan. So, tara na mga ka-friend, i-microwave na po natin siya. So, ayan na nga mga ka-friend. Talagay na po natin siya dito sa loob ng microwave. Ayan. Ayan mga ka-friend. Lutuin natin siya dito sa loob ng microwave. So, pwede nyo rin po siyang lutuin gamit ang pressure pan. Kung meron po kayong pressure pan sa inyong bahay, pwede nyo po siyang gamitin. Mas maganda po yun kasi po nanunood po talaga yung lasa ng ulam na ito. Pag yun po yung ginamit nyo, tapos isalak nyo lang po siya sa mahina-mahinang apoy lang po. So mga ka-friend, napansin nyo, sinalang ko na po siya dito sa may kalan kasi po hindi po siya maluluto sa microwave kasi medyo may problema po yung microwave na ginamit ko. So kaya sinalang ko na lang po siya dito sa kalan. Sa mahinang apoy lang po kailangan nyo siyang isalang. Then hayaan nyo po siyang kumulo ng kumulo hanggang sa mawala po yung kanyang sabaw. Ayan. Kasi kusa po siyang kakatas eh yung chicken po natin. So hayaan lang po natin kumulo ng kumulo, then baliktad-baliktad lang po para hindi po masunog at lahat po maluluto. Pantay po ang pagkaluto ng manok. Then, after po nyan, hintayin lang po hanggang sa kusa po siyang manunuyot at magmamantika. Kusa po siyang magmamantika once po na pinakuluan niya lang po siya ng pinakuluan. So, hintayin po natin. So, takpan muna natin mga ka-friend. So, ayan na nga mga ka-friend. Medyo nag-brown na po siya. Ayan, medyo nabawasan na po ang kanyang sabaw. Then, again po, kailangan nyo po ulit ibalik ka rin para po maluto ng pantay ang ating manok. Ayan. So, huwag po masyadong malakas ang apoy para hindi masunog. Kasi pangit po ang lasa kapag nasunog po ito. Kailangan po sakto lang po ang pagluto nito. So, ayan. Lapit na maluto mga ka-friend. So, ready to serve na po. So, for today, natapos na natin ang ating ulam. So, tapos na tayo magluto mga ka-friend. Ito na yung ating niluto. Ayan. Kumuha lang ang konti kasi hindi kami siya maubos. So, tikman natin mga ka-friend kung anong lasa. Grabe mga ka-friend, ang sarap niya. Try nyo na mga ka-friend. Mapaparami ang kain nyo ng kanin. So, masaya ako mga ka-friend kasi na-share ko sa inyo yung secret recipe ko. Huh? Oh, secret recipe. So, na-share ko sa inyo yung isa sa mga favorite ko rin na pagkain. Never ko pa po ito naluto sa Pinas. Baka next time lulutuin ko na rin po siya sa Pinas. So, try nyo na rin po mga ka-friend. Gandito na lang mga ka-friend. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa pagluto for today. Maraming salamat sa panonood nyo ng aking video. Kung nag-enjoy po kayo, just don't forget to like,
subscribe, and click the notification bells para updated po kayo sa mga videos na aking ina-upload. Maraming maraming salamat mga ka-friend. Paalam!